Hi guys! Andito na naman po ang balahurang anghel sa harapan nyo. Kung bago ka pa lamang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button. So for today, ang iba-vlog ko ngayon is paano magluto ng spicy buttered garlic shrimp ala anghel. Sounds delicious. Yeah. So wait lang ha, prepare ko muna yung ingredients. So guys, welcome back. Kanina, prepare ko na po yung mga kailangan ko. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga na-prepare ko na gagamitin natin sa spicy buttered garlic shrimp ala anghel. Okay? So, watch out! So, ito na nga guys, yung mga prepare ko na kanina. Isa't kalahating bawang to, yung isang buong bawang, tapos kalahati pa. Ginanyan ko siya, chinop ko siya ng maliliit, kasi mag-garlic kasi ako eh. So, mas prepared ko mas maraming garlic. And then next is yung sibuyas. Medium size lang yung sibuyas ko. And then, chinap ko lang yung kalahati lang. And then next natin is, ito, preferred ko lang maglagay nito. Bell pepper. Yung iba kasi parang hindi naman sila naglalagay sa buttered garlic shrimp na ito. So ako, mas preferred ko siya maglagay ngayon. So ito na yung pinaka-main natin is yung shrimp. Yan po yung gagamitin natin mamaya. And then next, yung butter natin. Lurpak butter. Mashallah. Yan yung tatak niya. Sarap yan guys. Siyempre, ang Mamacita oyster sauce. And then, ang paminta. Durog na paminta. So, wait lang guys ha. I-prepare na natin siya kung paano siya lutuin. So, una nating ilalagay yan, butter. Tapos, ay next natin is yung garlic. So, ano na lang natin siya, i-toast lang natin siya. Medium heat lang yan until mag-brown. Guys, may nakalimutan pala ako kaninang introduce yung pang spicy ko. Kasi ang in-introduce ko lang kanina is yung bawang, sibuyas, at saka bell pepper. And then yung hipon, paminta, oyster sauce. Hindi ko napakita yung spice ko. Ayan! Pinakita ng friend ko. Siya lang. Salamat, friend. And then, ang next po natin is yung sibuyas. Yes. Hirap ko kasi talaga pag low budget eh. Magkaka-budget din kami. Yan. Thank you, friend. Ayan. Antay lang natin siya mag-white ng konti yung sibuyas. Buttered lang po guys ha. Huwag kayong gagamit ng oil. It's not good for our health. Wow, siya. De joke lang. Depende naman yung sa oil. Pero sa akin, hindi ako gumamit ng oil. Bukod sa wala na akong mantika. Buttered lang talaga to, butter. Yan. So, ang next natin ngayon is hipon. Antay natin siya mag-golden brown. Ay, hindi. Mag-golden yellow. Orange. Mag-orange. Epic talaga tong vlog ko, yun. Talagang kakwenta-kwenta eh. Magsimula sa unang vlog eh. Pero gusto ko lang naman i-share. Hindi naman to pang professional. Gusto ko lang mag-share kung paano magluto. Kung paano ako magluto nito. Yan na naman yung gusto ko. Ipamahagi. Hindi naman ako madamot sa recipe ko. Ito sila.
So, ang next na ilalagay natin is yung bell pepper. At next po natin ilalagay natin yung oyster sauce. At in-next po natin is paminta. So dahil maanghang siya, mas gusto ko mas maraming paminta. Tama na po. Sumobra po masyado. Yan. So next natin is yung natin, spicy powder chili. Ayun. Yan. So guys, natapos na tayo magluto ng spicy buttered garlic shrimp. At nakita nyo naman, sobrang easy lang na gawin. For 15 minutes, 10 minutes, may ulam na kayo. Sarap pa. Oops! Don't forget to subscribe!